Hi guys, welcome back to my channel. It's me, JHUNGOFFICIAL. So sa video po natin ngayon is ituturo ko po kung paano nga ba mag-boost o magpataas ng YouTube watch hour gamit ang smartphone. Isa kasi sa mga requirements ni YT ang 4,000 watch hour sa loob lamang ng isang taon upang tayo ay makapag-apply. At bilang isang small YouTuber kagaya ko, napakahirap po talaga na i-meet ang ganitong requirements, lalo na't wala tayong maraming viewers. So gayon pa man, dahil po sa mga tips na ginawa ko, nakapag-apply at na-monetize na po ako a couple of days ago. So ano nga ba ang mga paraan na ginawa ko upang tumaas ang aking watch hour? So ito po yun guys. Gumamit ako ng multi-view app browser. And yes guys, legit na legit po ito. Dahil isa po ito sa mga nakatulong sa pagpataas ng watch hour ko sa aking mga videos. So first guys is open muna natin ang Play Store. Then download natin ang multi-browser app. Tapos ito po guys, na-search ko na ang multi-view browser app. So sa case ko po is na-install ko na po guys. Then open ko na lang yung apps. So ito yun guys. Click po natin itong view pattern niya. Tapos quadruple view. So ganito po yun guys. Then click po natin to YouTube. YouTube. Ito YouTube. Then for example guys, search ko yung YouTube channel ko, JHUNGOFFICIAL. Then hahanap ako ng video ko. JHUNGOFFICIAL. Then tap po natin itong video. Ito. A healthy start for baby skin? Start over with ultra gentle body wash that helps. Pause lang po natin ito guys. Tapos click po natin itong 3 dots na nasa taas. Click natin yan. Click natin itong screen slip off, image replacement. So dapat nakamute po lahat guys para ma-play lahat ng video. And ayan po guys, playable na po siya. Napaka simple lang po gawin ang browser na to. So hopefully guys, nakatulong ako sa inyo na mapataas ang inyong mga watch hour. At please subscribe